Ang ilang pagkaon is variety. Ari may pangmasa, may ara sila sa pares. Tapos ari bibimbap o Korean, Japanese, ari burger. Sinigang, bawda. Maski ano na lang dahil mo pilion kay kadamo sang variety, kadamo sang choices sa Ace Kitchen. Kagari ang balila ko nung namit dito. Let's see. Hi guys! It's me again, your Beshi Geramar, and you are watching Hello mga Beshies channel! Hold up. Yeah. Hold up, hey. Woman. So for today's video mga Besh, this is another taste test, another review, another mukbang ala Beshi. So maglalaway naman kamo subong, ano ba, Ilonggo or Tagalog? Maglalaway naman kamo subong sa akon nga pagkakaunon. Siyempre, featuring Ace Kitchen, a taste of home. Tantararantaran. Pero, bago naton tilawan, bago kita mag-food trip, kag magpakabusog sa ginpadadasang Ace Kitchen. Thank you so much for the trust and support, Ace Kitchen. So, si Ace Kitchen is located siya sa may ANSL building, Del Carmen, Jaro, Iloilo City. So, kung hindi ka mo katultol sa Del Carmen, ang hapos para sa inyo is sa Don Benito nga part. Tapos, if kamo is commuters, nagalabay ginadara ang Jaro Liko, tagbak Jaro Liko. Basta sakay na kamo sa Jaro Liko ng back and forth, nagalabay ginadara si Jaro Liko nga tagbak. That's it. And then, syempre, ga-open man sila for dine-in. Ang dine-in nila 10 a.m. to 7 p.m. Bala mo, pero double check na sa page kung anong ilang time. And kung deliver ka, ano man sila nagpa-deliver, ang number is 0929-831-4277. And of course, pwede nyo man i-message ang ilang page para makapa-deliver sa ilang mga pagkaon. Wow. Sa nakita nyo, may ari diri sang bento box o may ari sang nachos, bongga. Tapos may chicken, siomai, and Japanese siomai. Ano sa balatawon mo? Tapos may araman sila sang burger. Ano sa Angry's Burger? Angry's Burger, sakto. And then may araman sila sang Bibimbap. And then may ara sang fish soup. And then may ara man sang pares. So ang mga pares, damo-damo sila. May ara sang beef pares, may ara man sang mommy beef pares nga with noodles, tapos may pares meal man, tapos may ara man sang soup number 5. And don't worry, ara da ibutang ko da sa description ang iya nga mga kapresyohan para hindi na kamo mabudayan sa presyo. Pero ang presyo niya is super swak sa budget. And of course, makamasa ang budget sa Ace Kitchen. And of course, ang sabor tilawan ta in a while. So, are you ready? Am I ready? I am ready to eat! So first is, unang ta na ng guruhan ay si sabaw. Medyo nagutom na si Beshi. Ang ining sabaw is, may ara sang chicken. Bongga kung kamo is, hindi ko kilala, galing sa ngalan sang fish. Pero ang soup niya is sinigang kay niya sang rabanos. Hindi ako sure sa kung sinigang yun, pero soup siya, fish soup siya. Namin, kaya hindi siya malangsa. And sa presyo is, check nyo na ang page ang presyo. Laway ka mo. Simple fish.
Mga speaker po naman. Kaya lang ako. Approve kay Beshi. Amit ang ila nga sabaw. So next na to na try isang ila nga bento box nga may unod nga nachos, tapos chicken, tapos siomai. So first na to na try ang ila nga siomai. Di ko sure if amo man ang sauce ka siomai. Feeling ko amo ni. Makahang. Ngayon may dala ko tubig. Tapos this bento box ng ano siya, 150 pesos. So kung kamo nag-diet kung feeling nyo kamo mga Amerikana, nachos, ng chicken, kag siomai. Hindi bang siomai Japanese? Kung feeling nyo Japanese kamo eh. Ay kompleto galing no. Ang RD man na daw pang Korean chicken man no. And then kagina pa ni siya ginhatag sa akon. So kung sa quality lang inatawag is quality siya. And then ang iyan nacho sauce, kung batian niya crunchy pa sa. Hindi siya humoy. Batian niya. Iba niya magdugay ka humoy gayon. Arte lang. Namit sa Ace Kitchen kay ito ang ilang pagkaon is variety. Ari may pangmasa, may ara sila sang pares, tapos ari bibimbap o Korean, Japanese, ari burger, sinigang, bawdo. Maski ano na lang dahil mo pilion kay kadamo sang variety, kadamo sang choices sa Ace Kitchen. Kag-ari ang bal nila ko nang namit. Let's see. Kung hindi lang siya okay. Ari nga chicken. Sorry. Ganyan. Namit tayo yung chicken. The best, 150 pesos only. Next is ari ito mabusog jud ako. Ang ilang bibimbap 110 pesos only. May itlog, may kimchi nga favorite ko. Pero magkaon sang bibimbap. Kahang. Ginamix, di ba? Tsakto. Mix mo na siya tanang-tanang. May blaw ko magkaon sini. So far, wala pa sang nalawayan si Beshi. Kay maski may kahang tolerable sa kag si Beshi is grabe tolerant sa kahang. Approve 110 pesos. Sulit na sulit. Next na tilawan natin ng isang burger. Ace Angry Chicken Burger. So amo ni siya kung ito trending naman sa buong bala sa Iloilo ang mga burger. No.
Wala ko kakita nga na ano nga nag-stop ako nga video. So, are you know what? Beef pares with mommy. So, nakat ako nga video. Yan. Tapos, are you, wala ko siya, ipakita ko sa kagina. Are you meron sa isang chicharon bulaklak. With egg, with siomay. Damo iya unod. Ano sala? Mangok si Beshi. Na. Wala ko kabalo kung ano, kung tawagan niya. Kung first time ko ni or nalipat na kung ano kakaon na ko ni. Lain-lain kasi sila beef pares, may beef pares, may beef pares with noodles, may pares meal, tapos may man sila sang soup number 5. Check nila page. Tingnan ako. The best, the best, the best, and sulit na sulit kag busog na busog gid si Beshi. So that's it mga Besh. Thank you so much for watching this video. Sa mga wala pa nakasubscribe kay Beshi, please subscribe. Hello mga Beshies channel. And of course, thank you so much again to Ace Kitchen. Kung gusto niyo mag-order, kung gusto niyo magpa-deliver, message nyo lang ang ilang page, ang ilang number nga 0929-831-4277. Tapos for the prices of sa mga mo nga sa ilang pagkaon, ang bento box, ang ilang pares, ang ilang bibimbap, ang fish, ang burger, ibutang ko sa description para hindi na kamo mabudayan. So that's it. Thank you so much for watching this video. See you again on the next vlog. Bye-bye! Basta makaon. Ako na po katapos kaon. Bye-bye! Very well recommendable ang Ace Kitchen. Barato na. Manamit ka. Busog na busog. Thank you again. Last again. Thank you and bye-bye. Bye-bye! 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 Bye-bye!